What's up mga ka-dragon? Ayan, maulang araw po sa inyong lahat. Yan, for today's episode, mag-harvest tayo ng kamoting kahoy. Anong gagawin natin sa kamoting kahoy, guys? Yan, syempre magluluto tayo ng kakanin dahil maulan pong panahon. Parang masarap magluto ng kasaba kakanin. Let's go, guys! Kahit paulan, bubagyo, kasaba natin. Dato'y tayo manan bantayan. Ito sa ating taniman. Nakadami yung tanim. Daming tanim ni Uncle Opang, oh. Mga sitaw. Gagarood, guys. Takot ako. Nakadaming kamote. Anong masarap? Yung dilaw yata ang masarap eh. Dilaw. Ano ba masarap po yan? Dilaw o puti? Dilaw. Dilaw. Kumbaga sa kwan native siya. Tingnan kayo mga to. Utong mo pa yata nagtao pa? Kaya yung binuto niyan? Okay na o. Ayun ka na o. Sila pitik tayo nagugula. Saan po yung pinagawa? Yan. Yan. Nagpudot. Oo. Mag-ada mo nagkalyano. Siya nga ang nagano. Malambot na. 1, 2, 3, go! Oh, no. 1, 2, 3, go! Ina, 1, 2, 3, go! Ina. May konje, may kwan. May pinek. Ano ba yan? Wala mang laman. Why? Ayan o. Ganito man yung gulaw. Marami naman ang puto. Magtuman din kayo tayo. Parang gusto ko. Ano? Laupan tayo puraw no. No, grabe ka init. Itong kapute. Una yun. Yan malang niling. Huwag mong sabihin anting panyan haulan. Wala, hindi ako na pinawisan. Nakakaputi ka pa sa lagay na yan. Dumaw tamang kayo na po. Nalapit. Kung umasan na nga linggaan mo. Sarap din ito isang sa aspan na. Sarap ito kong. Nagano sumati kayo na. Ati kas pinagbalay. Pa? Bagasan, di mo ba? Matalatang. Timing. Maganda ka rin. 1, 2, 3. Ang sino po na. Tara na. Ang dami no. Honte. Kaluwang man to. Ilang taon na to ay Kuya Upang? Isang taon na. Natulog na kasi. Ang ulang baga ang harbisan mo. Pwede mo na ibenta yung mga yan oh. Ang ulang bita mo kayo na. Buraw. Ay, dilaw. Malaki. Ito o sayang. Ba't yung dati na? Ang silo na yung kamsal. Kahoy na yun ito. Ano? Ano ka? Dami na yan. Ano natin yung ito niya? Ang ito yung bagay kaya yung perkila. Ano mo na pinanggatang na? Hindi mo ba? Naas? Pagdagsan, ilaw na nga. Kasi yung kanya. Pagkatan ang pagkatan. Ayun, magigay po ako na rin po. Magigay po.
Buo pa ng bakterya. Kabili ka ng tubig. Magsuman din tayo, no? Sarap to eh. Bata ka na. Ano ba yung sinusuman? Puti o ano? Right, ano? Pero mas masarap na yung dilaw na sumanin. Dilaw. Dilaw lang ano. Pangkong. Ang laga. Tapos nabit-bitin. Kaya mo rin pawis ko? Yung mga pawis. Duulan to ha. Nag-aulan Iba yung hawak mo dyan, Gia. Kapangit tignan. Kapangit tignan yung hawak mo, ah. Limot ko na. Gapan na ka lang. Anong bit-bitin mo? Pwede ulit yan itanim. Dito gaya maraming kamuting kahoy. Yung kamuting kahoy kasi namin guys, ano pa, maliit pa. Dilaw. Buti na ako ninyo. Nakadami! Na daw longganisa yun, oh. Hindi naman kanto, masyadong magastos. Kaya pag tinanim Daw longganisa yun, oh. Daw longganisa, taas mo dyan. para na sila Kaya nga. Yan, taas mo. Taas mo rin yung sa ate. Nagdag siyang duwa. Imak! Manyak mo. Malaki to. Ma! Ugot niya. Ante, ba naman, te? Ila. para kasira na rin tayo. Doon lang natin timbangin eh. Wala na tayong dalawang mikal. Timbangan. Konto eh, di ba? Yung hirap yun. Ano yun? Oo. Hirap nga, te. Nakaganto ka. Pagkart. Na na kayo nalagyan? Wala lang, te. Wala lang. Hindi kayo nagkuha. Alam ko naman kung dalang sako. Kadami mang kasi inaaw. Okay na yan, wag na kayo magkuha ng puti. May na ta? Ba't magkano isang kilo? Kung na lang pag nag-click yun. Teka. Gawin Tuloy na natin. ng kuwan. Mag-order lang kami sa'yo. Kay Larry lang nabili kong minsan dito. Kunin ko yung langgunisa. Sayang langgunisa. Ito? Sabang masarap ilagay. Bigyan mo kang tiligaya. Sarap yan. Tiligaya, longganisa. Langgunisa. Di ba may ka sa langgunisa? Oo. Nagtigaya. Kadami nating dala. Kadami Madala niyo yan? Tapos nagdala ka pa na yan. Ayun lang dalhin niya. Isip mo. Doon mo kayong kidlar doon, mag-ingat tayo. Na! Andyan siya? Ayun kayo. Andyan siya ngayon daw? Diyan, opo, andyan. Ang saligaya! Fresh na fresh! Wala, fresh na fresh. Price na price. Ginapagpawisan na kami sa tiligaya, wala man lang. Grabe oh, tibay pawis ko sa buka ko. Ako din, oh. Hindi ko na hindi na ako makahawa. Ito, pakilala na. Sayang yun, oh. Buti sa tiligaya, price na price. Hindi na daw kuya. Hindi na lang. Hindi mo maawi ito. No, itong lang Kala niya madaan yan. Pagigilipin yan. Hindi ko na. Ano? Ante! Hunan tangayaw. Ang dating ba? Hindi mo kasi niya ginilite. Nalakaghukay, takwa. Ito lang bagay mo ang tiligaya. Langgunisa. Langgunisa? Ito lang bagay mo oh. Kaya yun ang bubuk. Ate, dilaw ata. Diyan ka maligyan, nag-dinit. Tapos ikaw pa hindi na pawisan. Kami naligo ng bawi.
Bakit naman? Nagkukay? Nagpudot. Sa bagay, mainit doon. Kalimutan doon. Hindi niya pa naglingot. Mainit doon sa loob. Bihos kami. Parang kabata mo, Auntie Pasay. Kabata mo. Thank you, Brian. Tsaka yung ngipin niya kasi, Oo. Kung pinigayaan. ito matanda na talaga. Yan, nagkuha siya ng pangtanim niyang ano, Bigyan ko ito mga kahoy. Imurang bitang-tambak mo. Itanim niya daw sa kanyang bundok rin. Ikaw na dito din. Bawasan niyo eh. Ako yung isa. Salitan tayo. Dito. Kaya natin ito sa inyo. Ito yung bag mo. Oo, ako na lang mag-hawak ng bag mo. Gawa kong dagdagan ko. Di ka. Gusto pa. Tanggalin mo na yung sambramante, huwag mo nang isiibuti. Wala kayong... Yung tsura ng sambra niya. Nakatricycle ka, Mente? Meron na tayo, tricycle. Ah, okay. Ah, sinigmo lang gaya. Level up na kami. Hindi narakad. Eh, paano muna kay... Ante Ay, mo? ante, ikon mo muna sa akin ko. Pasusun mo muna. Magkakain lang sa rin. Sige. Eh, pakahirap tayo. Hindi ka tagawag. Doon Ay, di baka makakit ante bibigyan ni Manong yung muli. Ayun o. Ang gabi kami kasto. Ay, pamila. Wan. Naglaeng. Magkano daw per kilo nito ang kamote? Ewan daw kung magkano daw yung kuha ni Uncle. Per kilo daw to, guys. Bali, idadaan namin sa bahay nila para timbangin. Kaya nga, Ante, nakalimutan mo yung ano, lupa mo kahapon. Buti huminto na rin yung ulan. Sabi pa ito ng 10 at kalate. Ante, sa'yo na to. Giveaway mo yan sa kahoy mo. 5 and a half. 10. 10 and a half, di ba sabi mo kanina? Ayan, 5, di 5 and a 15. half. 11. 15. Ay, 16. 7, ay 10 and a half at saka 15 and a half. 10 and a half tsaka 15 and a half. 10 tsaka 10 and a half tsaka 5 and a half. 16. Kadami yan, te. Di pa daw hindi nga namin nabawasan. Ay, lima sa lang nga po at ang ilaw. Yan, balatan na natin itong ating kamating kahoy na dilaw. Dami nito. Yan bukas guys, magano kami, suman. Tapos ngayon ay, kasaba ka kanina. Ay, sorry. Madali ang ganun yun. Hindi pala ko ayaw ka. Sumawan, di pala ay. Baso mata. Napukaw mata. Nagpakahirap pa naman po siya naghanap. Yung mga kwan yung kung marami, dapat yung pagpila. Malak na. Hindi ka na, budburang istas ka na.
Gano'n siguro yung binibili niya dun sa kanila. Ito guys, parang ano to, chips. Gagawin siyang ano, parang chips. Kasaba chips. Ikaw din na doon. Pero bukas pa natin to iluluto sa kubo kasi kailangan pa siyang ano daw tuyuin. Mas mabulis mo gano'n. Nakapaupo rin ako. Kasi kailangan muna natin pa tuyuin ng komite para crunchy. Kaya ka pa. Ano mo eh? Pakainin mo isang pakilo. Makaturturog na yata kayo. Ba't siya? Dali dito. Ay, dali dito. Ayang gising na si Putpot. Putpot! Ha? Haba ng tulog din. May ganun pa eh. Ay, wawa man yan. Ay, like that. Wawa naman, Popot. Hindi kinuha si Popot. Wawa naman si Popot. May? Lula. May ngipin si Lula. Marami na yung ngipin ni Lula. Pakita mo ang ating Lula yung ngipin mo. Pakita mo na yung ngipin. Oh, ganda. Ito pa, ngipin. Ganda naman ni Lola. Pababa mo pa? Ang ngipin niya hindi pantay-pantay. 1 feet apart. Hindi mo nagsabay-sabay. Kasama ako. Tagilid pa. Kanina nag-aulan. Ganun-ganun niya yung kamay niya dun sa may nagatulo. David niya ako. Ganun niya daw yung kamay niya. Binilapit ko dun sa may ano. Pag ganun niya, yung sa may yero. Ginaganon-ganon niya yung kamay niya. Kulang ko ay. Katawa. Ayan guys, ano muna tayo, maglatik. Pot-pot! Pot-pot! Gahanap ang hinog. Yun! Yun! Ayun pa oh! Yun oh! Yun! Yun oh! Ayan na ang ating latik. Parang nagkunti na. Siyempre. Wala yung nagaluto. Managapot. Pag golden brown. Managapot yung naglatte. Ayan na. Yan yan! Blow a kiss nga! Dali! Blow a kiss nga! Blow a kiss na! Blow a kiss! Hi daw. Hi. Oh, hi na lang. Hi! Hi! Hi, ikaw eh. Malaglag. Huwag ka bumaba! So, yun mga ka-dragon. Nagatulan natin ang ating kasaba kakanin. Yung below na yun guys, ano yan? Margarine. Parang sopas na. Kasi malo. Makatorturog na yung mata niya.
Nakaturturog na si Lula. Walang vitamins. Antok na yung nagaparada. Ate mo, vitamins ka na rin. Vitamins na yung isa. Walang vitamins. Katawa na. Lola. May pang-ayayo. Lola. Clap your hands. Clap your hands. Clap, clap na daw. Clap, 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 clap. Say hi na dito. Hi! Hi! Blow a kiss. Blow a kiss na. Mwah. Anong blow a kiss? Blow a kiss. Oh. Blow a kiss. Mwah. Ikaw nga. Marunong na yan eh. Tinatamad lang. Ayun guys, natin ating kasaba. Uy, Kamarbante. Dapat kiwar naman kiwar. Mamaya na yung asukan. Bigyan na rin. Mura yung asukan. Para mahawag nito. Kasi na siguro. Pangit mong pag masyadong matamis. Makinig to. Dapat. Ayan, palapot na ng palapot. Pahirap na ng pahirap. Ito na yung mahirap dito guys, yung maghalo. Ano na? Excited ka na yan sa kakanin, ha? Kaya si Kwan, si Mama Unsang niya. Nakasakasa, balik-balik. Nandiyan yung tinapay. Bakit? Kaya gusto niya. Gusto niya pa kasi. Wala na? Meron pa. Kailan na eh. Gutom nga. Mama. O kala ko papa. Gusto niyo na maglabas? Gusto mo na maglabas? Ha? Siyan yan, gusto niya lagi nagalabas ng bahay. Kaya ang tawag sa kanya sa labas, Marites! Kaaga-aga! Nagagala ka, Marites! Sentimer na tayo dyan, Marites eh. Tulog pa yung iba yung nakakala na Tapos siya. ngayon nagagalit ka? Ha? Ang pangalan mo na sa labas, Marites. Dali, dali. Paseng. Dali, gala tayo. Aroy! O, babay na, babay na. Bye-bye! Bye-bye, babay na. Bye-bye! Babay na, bye-bye. Bye-bye! Gusto niya nagalabas eh, nagapunta sa kalsada. Babay na. Babay na. Ayaw niya nang dito lang. Gusto niya nagalakad-lakad. Makita yung maraming tao. Pagkatulog ng tayo niya ng kayo isang at hindi ko yan nabubuhan. Kasi sa ginamit eh. Ilaw nga talaga siya. Ang ganda. Makataan. Baka makatulog ka ng maghalo dyan, ha? Para daw matanggal ang antok ni Auntie Ligaya. Maghalo daw siya. Ganyan din yung lalagyan dyan. Kala ko maglagay ka na naman ng bed mo eh. Puro tayo tumal. Ibat din lang bahay. Bigig na, ikaw balik na. Karing ako.
Madi makaturturog ko na wag ito makaturog makadago. Laglag mo yung gusto sa mantay. Para masaya. Paglagdag dyan may nagsasamang laway. Talaga. Hindi maputong ng laway. Nagtadaan mo. Uwe. Turog ka na ka. Sige na, gusto mo kakanin. Tirahan ka na namin dito. Ayan o. Bukas. Ay, ano tayo, ihatid na natin sa kwa. busy. Busy mo kayo? Kala ko natin ko na naman sa Batangas. Parang gusto mo naman ata magbalik konti ah. Online, anaya. Online, di pa siya. Siyapi. Ta-ta-ta-ta-ta. Ta-ta-ta-ta-ta. Kawa. Tit-tit-tit-tita. Tit-tit-tit-tita. Aba, sonorin ni Yang Yang ah. Blow a kiss nga. Blow a kiss. Ayun talaga ngayon. Naglima sa Kaya siyempre halit natin. yung ngitin niya. Lagay mo lang dyan. Isa, saktuhan lang isang ganito. Sarap. At syempre, ang nagpapasarap, ang ating mahiwagang latik. Kayo mga kakape. Perfect sa kape ito. Yan o, yung natira. Tayo mga ng kwaraw. Mahintay na lang. Ganda tayo guys. Kasama ka. Kain tayo mga ka-dragon. Kuha ka dito. Masyado na lang pa. Baka sumakit na naman siya. Tama lang din yung Kaya nga, ako ng matami. Gusto ko yung katamtaman niya. Nagpagtigil na lang. Mag-iwit ko yung pen. Ay, makimagsakit yung ano ko, susun. Bakit bawal? Yan, sa tinakapang ay dinangalit na po. Pagkain ng kain ng miko. Ang kain ng buko. Lapit lahat ng saba. Ano nga ako nagdamon? Ano po? Gusto mo pa siya? Gusto nga nito na. O, diba? Ito na yung ating pinaghirapan. Pinaghirapan na talaga. Pinaghirapan niyang buhatin. Uray lang na ipatpatidlog. Patidlog, guys. Ito na gaya. Sarap ka? Tapos hindi malagkit yung lupa niya. Buhaghag. Kung malagkit to sa ina, kaya yung mahirap bunutin. Lalo pag wala kami naman eh. Ito perfect to sa ano, sa ngipin. Eh? Gulok na lang ng gulok.
Tinanggal mo? Dungkot ah. Dungkot eh. Matanggal yung pustiso nila pag hindi nila tinanggal. Isama. Mukhang siya makilnot. Nauna na kasi yung kape namin kanina eh. Kaya nga. Sayang, hindi na kasi kami nakapag-antay. Kaping-kape na guys. Kaya nahuli yung kape. Ano nakakantok ng kanina? Antok na antok. Gusto mo pa? Kadami pa yan, oh. Dami ka, kung gusto mo. Mamano ka mamano ka makaayat ng mga Kada. Man-manong ka matyaban yung Oo, gusto. matyawa na magustuhan niya yung Biko, gusto niya rin yung biko. Ba? Ano mo yan ah? Nabusog kasi tayo sa kape. Kung hindi lang tayo nagkape. Parang natin. So ayan mga ka-dragon, hanggang dito na lang po ang aming episode for today. Yan, sana po ay nasarapan kayo at nabusog kayo sa aming Kasaba Kakanin. Thank you so much po sa panonood. God bless po. Bye po! Bye po!